Oh, ang lakas ng hangin. Azure, maliit na kaso kasi wala tayong fish kasi. Oh, fish on, fish on. Ay, tumalon, may tumalon pa sa hook na yun. Yung isang mas malaking hook, yung handmade ko yun sa araw na to. So isa na namang napakagandang hapon sa'yo, ano? So ngayon, nandito na naman tayo sa dagat. Problema natin ngayong araw, ano? Sobrang lakas ng hangin. Tapos yung flow ng hangin is against sa pagtapo natin. So medyo mahihirapan tayo mamingwit ngayon. Pero susubukan pa rin natin mag micro jigging kung may mahuhuli tayo. Kung maririnig nyo man sa ano, lakas talaga ng hangin, ano? Kasi ngayong araw nasa 18 knots yung ano, yung speed ng hangin. So medyo malakas-lakas. Pero sana kahit na malakas yung hangin eh, may mahuli pa rin tayo kahit na isa lang. So yeah, fish on. So ngayon susubukan natin gamitin yung ating 10 gram na rainbow jig. Ito yung isa sa mga paborito natin gamitin. So tatry natin kung may makuhuli siya ngayon. Oh, fish on, fish on. So may nahuli pa rin siya guys, ano? Sa malapit lang, isang nazar. Baka kahit paano pala. Huwi kaya ako ng nazar ay. Gagawin kong prito siguro. So gagawin ko na lang guys, manghuhuli ako ngayon ng maraming nazar. Para meron tayong pang prito. So akala ko walang kakagat, ano, kasi nga ano, ang pangit ng panahon. Pero may nahuli rin pala tayo, no? Nazar, maliit siya kaso wala tayong choice kasi pangit yung panahon. Uwi natin siya. Gagawin natin siyang prito. Oh, fish on. Alright. Isa na naman. Isa na namang nazar. Good size. Ba, makakarami-rami yata tayo ng ganitong nazar ngayon guys. Tingin ko lang. Oh, a fish on. Alright. Bah, dami tayo ngayon guys. Sabi ko sa inyo eh. Uhuy. Oh, fish on. Alright. Oh, fish on. Fish on. Alright. Oh, fish on. Alright. Oh, nice one. Good size. Uy! Tumalon, bastos. Oh, fish on. Fish on, guys. Nice one. Ay, tumalon. May tumalon pa sa box. So, may nakalabas sa box natin, ano. Nakaano siya, nakatalon. Kailangan pala nating isarado kahit papaano. Oh, fish on. Alright. Nakatalon sila ba?
Swerte yun ah. Oo, fish on. Uy, malaban. Nasabitan lang siya. Hindi siya ano talaga. Oh, fish on. Oh, fish on guys. Oh, nice one. Uy, natanggal. Sayang naman. Oh, fish on. Alright. Matapa. Uy, nakakawala sila. Kakawala sila no, dahil siguro medyo maliit yung hook natin. Kaya natatanggal sila. So magpapalit na lang tayo ng hooks, yung mas malaki-laki. So ang ginawa ko guys, nilagyan ko ng ng isang mas malaking hook, yung handmade ko. Ito yung malaki. Tapos itong maliit, ito yung original niya na hook. So susubukan natin kung makakawala pa rin sila pag dalawa na yung hook. Oh, fish on. Alright. Uy, nakakawala pa rin talaga. Oh, fish on, fish on. Oh, uy ka. Malaki na yun eh. Sayang naman. Ay naku. Saan may malaki eh. Fish on. Kita nyo guys, kahit sobrang liit din, nakakakuha ako ano. Kunin ko kaya to, uwi ko kaya to sobrang liit. Iuwi natin kasi wala naman tayong choice eh. Tingnan nyo. Ang liit nang nakuha. Yun. Oh, fish on. Alright. Uy ka. Fish on. Alright. Uy, mascara. Fish on. Alright, fish on. Oh, nice one. Ay nako. So, ito lang yung huli natin sa araw na to. So ngayon guys, wala tayong masyadong huli ano, kasi walang masyadong extreme na huli ano, kasi ano lang, medyo pangit yung panahon, tsaka malakas masyado yung hangin. Pero buti na lang at may huli pa rin, may uwi pa rin naman tayo kahit paano, kahit ilang nazar. So sana is nag-enjoy kayo sa video, and mag-subscribe kayo para maabot natin yung goal natin na 500 subscribers before end of the year. So see you sa next episode. Bye bye.